to my channel. Today is magluluto tayo ng rice and potato recipe. Yan guys, napakadali lang niyang gawin. So ito lang yung ating kailangan. Meron ako ditong fried potatoes and chopped onion. And meron ding turmeric, black pepper, and salt. And syempre ito yung ating rice. Ayan, naluto ko na siya. So ayan guys, and gagamit din tayo ng butter and cummin seeds. And ayan na guys yung ating butter and cummin seeds. Ayan, igigisa lang natin ng kaunti yung cummin seeds bago natin ilalagay yung ating onion. Keep on watching guys. And yan na guys yung ating onion. Hintayin lang natin siyang mag-golden brown. And kapag okay na yung ating onion, ayan po, ilagay na natin yung ating mga spices. And hinaan na po natin yung apoy para hindi po siya masunog. And pag okay na yung ating onion tsaka yung ating spices, i-add na po natin yung ating potatoes and i-off na po natin yung ating apoy. And pagkatapos po niyan, i-add na po natin yung ating rice. Ganun lang po siya kadaling lutuin. And pwede rin nyo naman po siyang dagdagan ng mga fried chicken or yung mga chicken lang nasa oven lang siya para mas masarap po yung ating pagkain. And so yan guys, kung mapapansin niyo yung mga pagkain ng mga Arabic is talagang lagi siyang mix talaga siya. Hindi sila talaga kakain ng mga plain na rice lang talaga siya. Ayan guys. And sana nagustuhan nyo ang aking videos for today. Yan. And pagkatapos niyan is lalagyan lang natin siya ng coriander leaves sa ibabaw para yung pinakang garnish niya. Ayan. Para maganda siyang tignan. And so yan guys, kung nagustuhan mo ang aking video is paki-subscribe na rin po ako. Syempre, paki-like na rin po. And maraming salamat pa rin po sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan lang guys. And bye-bye po and God bless us all. And magsha-shoutout din lang ako sa aking mga member. Thanks! Dance.